Nandito po ako ulit para ipagpatuloy natin ang ating tutorial tungkol sa Tekbe. This time, ang gagawin po natin ay kung papaano magpa-reserve gamit ang inyong cellphone para pagpunta nyo po doon sa CU편의점 or sa convenience store, ipiprint nyo na lang ang inyong mga label na gagamitin sa Tekbe. So, before lahat, syempre, bago ang lahat, ako po si Lloydie at welcome sa channel ko! So, simulan na po natin. Ang gagawin po kasi natin ngayon, so, meron po akong application dito, kung nakikita nyo. Nag-download po ako ng application sa cellphone kasi mas maganda po na mag-download kayo ng application ng CU. CU po kasi ang gagawin natin ngayon, CU편의점 Tekbe. Isusulat ko po yung spelling sa baba para hindi kayo mahirapan hanapin sa Play Store. Or kung sa iPhone kayo, Apple Store, meron din po yata. I'm not sure. Ganyan. So, para turuan ko po kayo. Ngayon, ang gagawin po natin muna ay yung hindi muna tayo magsa-sign up. Kasi kung ituturo ko rin sa inyo kung paano mag-sign up, aabutin po tayo ng siyam-siyam. Maiinip kayo. Panoorin ang video ko. So, hatiin pa rin natin. Bukod yung sign up, bukod yung hindi sign up. Ang gagawin po natin ngayon ay yung hindi muna tayo magsa-sign up. Pero magpapareserve pa rin tayo ng Tekbe online para pagdating nga dun sa CU, ipiprint na lang natin. Pero, ina-advise ko sa inyo na mas maganda pa rin po ang mag-sign up para ang inyong personal information ay nakasave na po at hindi na ninyo kailangang mag-input ulit ng inyong data. So, simulan na po natin ang aking tutorial. Let's go! So, ayan na nga po guys, simulan na natin ang ating tutorial tungkol sa pagpapareserve ng Tekbe gamit ang inyong cellphone at application. So, nakikita nyo, nag-iisa lang yung application ko, yan, yung gumagalaw, CU편의점 Tekbe. Dinownload ko na siya, pwede nyo siyang i-download sa Play Store. Ayan, i-click natin siya. Iyan po yung lalabas. So, kung dahil ang gagawin natin ngayon ay hindi naman tayo magsa-sign up, kung makikita ninyo, ang ganda ng kulay niya, violet, paborito, ayan. Makikita nyo yung Gukne Tekbe, meron siyang kulay violet. Hayaan nyo na lang siya doon. Kasi yun, Gukne Tekbe, ibig sabihin, local delivery. Gukche, itong, yan, yung Gukche Tuksong, yan po ay ibig sabihin, international shipping. So, ibalik po natin siya dito sa Gukne Tekbe. Ayan. Tapos, i-click nyo po itong yeyak. Ayan po. So, nakikita nyo dito, ID. Ayan, ID. Pimilbono. Tapos, kung may ID na kayo at nakapag-sign up kayo, ayan, magsa-sign in lang kayo. Pero, kung hindi po kayo nakapag-sign up, at kayo ay magpapareserve lang, ang pipindutin nyo ay yung piwewon yeyak sa bus ito. Ayan po. Tapos, dito sa kabila, Gukne Tekbe yeyak. Sa kabilang to, Gukne Tekbe yeyak neyok. So, dito tayo sa Gukne Tekbe yeyak. Ibig sabihin, magpapareserve tayo. Dito sa Gukne Tekbe yeyak neyok, ibig sabihin, ihahanapin ninyo yung inyong pinatekbe kung nasaan na. I-trace ninyo. Yun po yun. Tapos dito sa tayo, i-click natin yung Gukne Tekbe yeyak. Ayan. Tapos lalabas dito, click nyo lang yung check sa taas. Magkakaroon siya ng kulay violet. Tapos i-click nyo tong yeyak. Ayan. Tapos, kung hindi po ninyo alam kung saan may CU malapit sa inyo, pindutin nyo yung number 1. Dito sa bandang kanan, ito, pag pinindot nyo yan, yan po lalabas po dyan kung saan may CU malapit sa inyo. Ayan, i-X na natin kasi sigurado naman alam ninyo kung saan CU malapit kayo. Ayan, tapos, Pumok-sontek. Ibig sabihin, ano po ba yung ipapadala ninyo? Ayan siya. So, since ang ipapadala ko ay document, dito tayo sa soryu. Ayan po. Ayan, pagdating dyan, kapag po ang Tekbe nyo ay 350 gram pababa, 3,900 won ang bayad. Kung ang Tekbe nyo po ay 350 gram pataas, chokwa, ang ibig sabihin po, pataas, ay 2,800 won ang bayad. Yun po ay basic payment sa mga Tekbe. Tapos after nyan, pindutin nyo yung violet, tongiham. Ibig sabihin, sumasang-ayon kayo. I-click nyo po yan.
Ayan. Tapos, mulpum kaek. Kung magkano po yung value ng inyong ipapadalang tekbe, ilagay po natin 1. Manon, ibig sabihin, mulpum yung. Dun sa baba, makikita nyo mulpum yung. Iyan. I-click nyo po siya. Mag-type po kayo kung ano yung ipapadala nyo. Gaya ko, ang ipapadala ko ay e-ticket. Ayan. E-ticket. Ayan po siya. Tapos, scroll down nyo lang siyang ganyan. Tapos, Bonenbun. So, dahil ako yung magpapadala, pangalan ko yung ilalagay ko. Kim Ida. Tapos, Chonabono, syempre, number ko. Ito yan po. Tapos, dito sa baba, may makikita kayong kulay bilog. Ibig sabihin yan, kung saan po niya ipapadala ang reservation number. Kung ang reservation number ay ipapadala mo dun sa personal number mo na inilagay mo dito sa taas, dyan, i-click nyo lang po siya, ayan, para magkaroon siya ng check. Tapos, yung address nyo, Chuso, sa baba, Chuso Chakki. Click nyo yon. Tapos, dito, Sontek. Makikita nyo dyan, Gyeonggi-do, dahil taga Gyeonggi-do ako. Tapos, Shihungshi, dahil taga Shihungshi ako. Tapos, dito, Comsec. Iyan po yung ika-comsec ko. Ilalagay po natin yung aking Doromyong Chuso. Ayan po siya. Yan po yung Doromyong Chuso ko, ayan. Tapos dito sa baba, meron dalawa yan. 11-1 at 11. Magkaiba pong building yan. So, dito po ako sa 11, ayan. Tapos dito sa baba, yan, nakikita nyo ng orange na yan. Diyan po ninyo ilalagay ang excess address nyo. Halimbawa, Building 3 Opo, Room 4 o 5. Kagaya ko ay A-dong, ayan. Sa Ilho. Ayan po siya. So, yan po yung ilalagay nyo. Ibig sabihin, Building A, Room 401. 4th floor po siya ang ibig sabihin. Tapos, dun sa Badnongbun, syempre, yan po yung receiver natin. Ilagay nyo po dyan yung pangalan niya. So, ilagay natin yung name niya. Huwag nyo pong kalilimutan na dapat ay tama po lahat ang information ng inyong receiver, gaya ng contact number at address. Lalong-lalo na po ang address kasi po, hindi po yan mahahanap ng ating delivery, taga-deliver kung mali po yung address ninyo. Ayan, isearch po natin yung address ng client. Siya po ay taga Incheon, Gwangyokshi. So, i-click nyo yung Incheon, Gwangyokshi, lalabas siya. Tapos, kung saan siya, Namdonggu. Ayan po. Pero, syempre, yung susunod na address, yung iko-comsec ko, hindi ko nasasabihin sa inyo kasi pribadong address na yun. Iba-blurred ko po siya. Pasensya na po kayo. Ayan, itatype ko lang. Wait lang po. Ayan siya. Ayan. Tapos, ayaw niya mag-search. Ulitin ko. Ayan. Ayan po siya. Nag-iisa lang siya dito sa baba na address. So, ibig sabihin yan yung address po niya. Ayan. Tapos, ayan. Dito sa baba, sa excess, dito nyo po isusulat yung, dahil ang sa kanya, ang excess niya ay pangalan ng company, isusulat po natin dito yung pangalan ng kanyang company. Ayan. Isulat po natin. At pero, syempre, inuulit ko po, iba-blur po natin siya kasi siya po ay privado. Information niya po yan. Tapos dito sa baba, makikita nyo, ayan, Sonbul, Chakbul. Kagaya na in-explain ko, ang Sonbul po, ang ibig sabihin ay pre-delivery. Kayo po yung magbabayad. Kung sino yung nagpadala ng Tekbe, siya po yung magbabayad. Tapos itong sa baba, Chakbul, ayan po, Chakbul. Ang ibig pong sabihin niyan, cash on delivery. Yung product po ay babayaran ng umorder kapag na-receive niya ang Tekbe. I mean, yung Tekbe fee, delivery fee ay babayaran niya kapag na-receive na niya yung kanyang Tekbe. So, dahil ako po yung magbabayad ng Tekbe, click natin yung Sonbul. Ayan po. Tapos dito, Yeyak Pimilbono. Maglalagay po kayo ng inyong password, PIN number. Ayan. Kailangan nyo pong maglagay dyan ng Yeyak Pimilbono kasi hindi po kayo naka-sign up. Wala po kayong ID, kaya kailangan ninyong maglagay ng inyong PIN number or password para kapag
kahinanap ninyo yung mga information or yung mga previous na inyong pinatekbe, makikita nyo siya kapag nilagay nyo yung yeyak female bono nyo, yung inyong PIN number. Ayan po, ayan. Ang sabi po dito ay 예약하는 kanen. Sabi niya ganyan. Ibig sabihin, number lang po ang pwede, hindi po pwede ang letter. Ayan. Tapos, click natin ng yeyak. Tapos, dyan po, makikita ninyo, may nakalagay na CU at GS25. Kung kayo po ay magte-tekbe, magpapa-reserve doon sa GS25, dito po kayo pupunta. I-click nyo yung GS25 CU편의점 Tekbe Paro Kagi. Pero, kapag kinlik po ninyo yan, mabubura lahat ng information na ginawa ninyo sa CU at dadalahin niya kayo sa bagong website which is ang postbox ng CU. Namatay po siya. Wait lang. Ayan. Tapos, 예약완료 kasi sa CU tayo. Ayan po. 예약완료. 저장하겠습니까? Ise-save daw po ba ang information na nilagay na ninyo? Click nyo lang, okay. Ayan siya. Tapos, nakalagay, 정상 입력되었습니다. Tapos, ayan po, may magte-text po siya sa inyo. Kapag nagpunta po tayo mamaya doon sa CU, ipapakita ko sa inyo kung paano yan ipiprint. Ayan, i-close muna natin siya. Tapos dito, okay. Ayan po. So, ayan po yung information ninyo. Pwede nyo po siyang screenshot para may ebidensya kayo. Ganun. Ayan, screenshot po natin. Ayan po siya. So, dyan na po nag-end at tayo ay pupunta na sa CU para i-deliver na ang ating tekbe. So, tana! So, nandito na po tayo. Ipindutin natin dito sa chopsuhagi. Ayan. Tapos, halin opsi para chopsu. Dahil hindi naman tayo mag-sign up, dito na lang tayo ulit. Ayan. Tapos, dahil tayo po nagpa-reserve na online, nandito po siya. Dito natin siya. I-click nyo yan. Isulat nyo dito yung inyong reservation number 98001 8 5 3 0 7 9, 6. Tapos, i-click nyo po siya. Ayan po siya yung information. I-check nyo po. Tapos, sabi dito, muke chokchong. Ayan. Hakin. Ayan po siya. Tapos, sonbol. Dahil ako po ang magbabayad ng tekbe, sonbol. Ayan po siya. Hakin. Tapos, ayan po siya. Bulka. Yung information, tapos dito, Kenjongbo, ibig sabihin, sumasang-ayon kayo sa kanilang rules and regulation, hakin, unsongjang, cholyok. Ayan po siya. Tadan! Ayan na po. Tapos, itong kabilang side na to, ayan, tatanggalin nyo po siya at ididikit nyo do sa tekbe. Ayan po. Tapos, shoot nyo na siya dyan. Ayan po siya. Ayan. Pumunta tayo doon kasi po magbabayad ako. Let's go. So, ayan na po. Okay na. Uuwi na tayo kasi nandun na yan, tekbe. Okay na po. Let's go. Hello, is! So, nakabalik na po ako galing sa CU at naipadala na natin ang aking tekbe para sa aking client na nag-request. Sana po ay mas madali ninyong natutunan ngayon ang aking tutorial at kung may gusto pa kayo na ipaturo or ipagawa, basta wag lang po ulit mukbang, kayang-kaya po natin gawin, kakayanin po natin gawin. Mali pala yung sabi ko na kayang-kaya ko, kakayanin po natin gawin. So, maraming salamat po sa pag-check ang manood ng aking vlog. At sa mga bagong subscriber, thank you po ulit. Ayan. And sa mga bago pa lang nakakapanood, huwag niyo po kalimutan i-subscribe ako at i-click niyo na rin yung bell button para po sa mga future videos na i-upload ko pa sa mga darating na araw. So, bye-bye! Anyang-anyang!